pesos a day. Okay, your turn. I can't. What do you mean you can't talk? Let's get it closer. Is it recording? Yes. Oh, you didn't say me. Hi, we're here at Pavilion. Look. Huh? What is this? The hot tub? Hot spring. Hot spring. Very cold. Cold hot spring. Betul. One, two, three. Wash your hair. Tabog pa lang. Kung ganito magkain na naman. Naglaming gangin na dyan. Gamit ka. Wala yelo. Wala na pala tayong bridge ka. Dahil nagbubuwag. There's the other hanging bridge, Irene. Look. You see it? The hanging bridge? Is that what we talked? No. No, different. Auntie, where are we? We are here in Tudingan? Is this Tudingan? I think so. Uh-huh. We're in the break in Tudingan. No. What? Tudingan. The hanging bridge? Is that the hanging bridge? Oh. People doing their laundry on the rocks. Oh, you know what? This one? Yes? I think this is eatable. What is this? It's what's the name of this? Manzanita, I think. So this is the lomboy tree? It's like a what? A grape? Yeah. The fruit. The fruit is like a grape. Hello. May isa nga flavor. Tila kayo. Yung nga klase yung may isa. Dati ko, cheese, the buko. Oh, you love the cheese, Irene. Buko. Buko. Is that the one with peanuts? Oh yeah, that one. Is that with peanuts? Ay. Oh. Yung buko madini manong mo.
May siguro di ako ano. Dapat pinipigkot ko mo lang gatas laki kay mga pinipigkot. Tiri sabi ko yun. Hi. Oh, that's the We're getting ice cream. You know an ice cream? Yes. Where are you guys going? To the 59 step, yeah. Pinipig niya. Come on. Okay. Let's see. Alright. Balik sa kapulo. Ito, gusto mo? Kaya mo? Paleta. So, 3. Eating by try. Alamat kay di kanaway, nakas orbon kin mga lakay. Ayuwen, ay saan ni ayat di kalipatan. Ayuwen, ay saan ni ayat di kalipatan. Ay kalipatan. Kalapati na nagasa na urbon na pagpala. Ipalubot unag at siya timangay wang bitasinan. Ipalubot mo kadi unaragsak na kalapati. Asyak timanagibi amangay wang bitanay sugi. Makikita ngabububon ni Jentay yak masapol ni Bayabas nga pang dalo ito'y silnag. Dapay kari mo. Wala ang ati. The other one with Garabo. Oh yeah. They put it on their head. Hindi kasi daggan dito. Hindi ni Johnny niya. Ibatid sa mga hindi pisto, dapat nila tirabong nga ibatid ako kung ano maring bigay. Ayang ka pa na. Ta subjekto ko na. Han, so nagidiswan niyo. Haan kami nagdisdiso iyan. Ang pitiga po na ngayon, titing arabong. Lumabas kami na. Ay, alas uso ko na ito. Kaya taon ulo na jegri po. Ada pa ito. Kuna kanon anting ano, ay lang langay na mo na siguro mo tatang. Naladawon ko na dagi alas 10. Wala naladawon na no alas 10. Di pa labay ang buwag yung Wala ang daw to. Wala daw mo siguro di sa tayo pa nagulbi. Ang kayo nga pa nag-iabon din bakit pagkirisin ta do kanu may bagbagada. Ako yun. Barawas ko lang. Barawas. Tan aduda mo lagi makuha ko dito nga dilo. Ay. Ano bagbagan to kan. Mayaw. Gusto mo pa mo tijay. Buba. Uy lang. Uy, wag gigos ka ko. Gigos ka na sa. Sumaho ka di ba di sa. Ninulalaki na panjay surong, nubabay na panjay surong. Ay, namala istabunog, hindi ta bala kung kurado. Sige,
Yes, Bye, bye again. Bye. Ay, harvest time is here. Oh, yes. Of these farmers, Mentalon, I won. Oh, you did? Yes. Can we see the Now dance? I am about to bring it up again because for the senior citizens affair. Oh. Yes. On February 14, Valentine's Day, we will have an affair again. So, see you again. Bye, Grandma. It's kind of cool. Where's Irene? Irene! Irene! Pero hindi namin mapanood yan. Hindi na yung suman, marami kaming suman. Ay, 140 na lang ron. Dati yung tanong marami na. Awan na dito 5,000. 140 ni bagay. Ito na bigat pa. Tigas puso tayo ng gatang pakan. Sabado. Ano?